mga katabs, welcome ulit sa vlog ko. Today is mag-harvest ako. Actually, nag-start na po ako mag-harvest ng pechay and okra po, guys. So, samahan niyo po ako at si Megan. Ito, harvest na po natin yung ating patola daw, guys. Pero pipino yan. Harvest na natin yung dalawa. And then, mustasa, kangkong. Yan, harvest na po natin mga yan. Tapos, ito guys, sili. Rambutan. Let's go. Tsaka yung, guys, harvestin natin yung saging natin. Yung dala ng, tcharan! Natumba po siya. Wala pa pong bagyo, pero natumba na siya. Let's go. Tasa naman guys yung ating, M-U-S-T-A-S-A, mustasa. mustasa guys, mustard. English. Ganda oh. Ang laki nito. Lapit. Chan. Laki. One. Mas laki pa sa ulo ni Tignan nyo mama. guys kung gaano kalaki guys. Compare mo po sa ulo mo. Ang laki. Yeah. Ito pa oh. Yeah. Yan lang, kasi laki na. Ay, tangkong naman tayo guys. Bawasan ko na ito at ano na siya, naglalaki. K-A-N-G. K-O-N-G. Kangkong. Highland kangkong ito guys. Oh my God. Ito medyo sa asin pag hinugasan nyo. Pwede na paninda to. Oo, diba? Dapat kasi guys may roots pag pinatitinda mo yung highland kangkong. Kakalbuhin ko na tong kangkong para tumubo sa sabay-sabay. Let's go guys, okay. Mamaya kakalbuhin ko po yan para sabay-sabay po silang tumubo. Look. Nabali na kasi siya. Sa B-A-G. Dali lang. Isang ano lang ay. Let's go. Guys, na-harvest natin kanina yung saging. Linisin ko lang po itong ating tinanggalan ng saging. Itukod ko na lang po dito sa isang stick na tukod para sigurado pong mahihinog sa puno. Let's go. So yun na guys, gawin ko po siyang pataba, tatadtarin ko po siya, tapos ilagay ko po siya sa bago kong gagawing plat para sa mga sili. Kaya mas maigi guys na may nakasunod na isang punong saging para in case yan pag natanggal or ano, kasunod na po siya. Ito po yan, masunod na po ito, siguro bang 1 month pa po ito, tumatagal pa at bago lang yan. So ang plano ko dito guys, tanggalin ko na pala yung pechay. Ayan mga bawang yan guys. Nakikita nyo. Ito bawang. Ito. Bawang. Kasi nagtanim ako dyan. Bawang ito. Kasi madaling uurin yung pechay guys. Baka madama yung strawberries natin sa kabila. So plano ko is extend ko na lang yung strawberry. Ay, nagkalat. Stand ko na ng strawberry dito. Pwede na po ako ata magkuha ng mga ano dyan guys. Oh. Runners. Ayun oh. Runner na po yun. Dami na po runners guys. Ayan, runner na rin ito. Yan, dami. Tabi-tabi pa po pati. So, uminit na naman siya. Ang panahon dito is ulan, init, ulan, init. Ito
Ito po, ano po yan. Kasi tanggalin ko na lang po tong petchay. Hanapan ko na po lang space. Guys, nag-harvest na ako ng pipino. Sobrang laki ba? Haba pa sa mukha ko. 4, bali 4. Ito na natira na malaki. Sunod 3. Guys, check po natin yung ano sa likod, guys. Kamating kahoy. Wait lang, kunin lang ako. Ay, guys, ito na. Yan yung mga saging natin, guys, oh. Malalaki na. Latundan yan, guys. Dun pa, oh. Natakpan na lang. May si-check lang ako sa likod. Pero feeling ko may laman na rin po kasi ito. Kaya dali ko na ng bareta. Tingnan nyo kung gaano kagubat here. Grabe kagubat here, oh. Kaya ako naka-get up. Bota tsaka jogging pants. Dito tayo, guys. Habi po. Oh, ito. Ba't parang may space here? There. Sobrang sukal. Itong papaya na to, guys, hindi na to nag-ano. Bubunga. Nauna pa yung papaya ko dun. Biya po. Yung gano'n ka ano dito, guys, sukal. Yan tayo. Yan, makalabas. Yeah. Medyo ano po yung ano dito. Dragon fruit. Pa. Nung last time dito po tayo nag-harvest. Wala naman na dito. Mahina pa yung dragon fruit ko dito sa likod, oh. Na-check natin, guys, ha. Wala ata. Guys, nagtanim ako dyan ng mga space tinaniman ko. Nandito pala, guys, sa loob. Kamuting kahoy. Ito, oh. Ay. Ito. Ano? Ayun, guys, oh. Natatakpan kasi, guys. Yan. Anyway, guys, may ano nang manok, guys, oh. Ayun. Parang nadedo yan dyan. Ewan ko kung paano at bakit. Dito ako dumadaan. Yan. Tara, pasok tayo. Diba ka, meron na rin laman to, oh. Laki na rin siguro niyan. Malunggay ko dito. Kaya mo naman natumba. Itong rambutan natin sa likod, oh. Ayos pa baga. Sumabit yung ano ko. Ito rambutan yan, guys. Yeah. Daliin natin, guys, at biglang umuulan. So ito nga, guys. Pakita natin sa inyo ang aking kamuting kahoy. Wait lang. Ayaw matayo, eh. Okay. Ayan, guys. Yan. Nalabas na lang siya. Ewan ko kung marami. Tignan natin. Harvestin na natin to. Baka isa lang to. Pero marami na, guys, oh. Putian to, guys. Puti ang variety.
Guys. Diyan akong kamuting kahoy. Yan. Likod. Ayun sa kanya. Diyan lang po sa likod. Yan. Tinaniman ko na rin ng bago. So the next day guys, ay ito na yung Ratsada ni Christine. Sa mga katabs, tingnan nyo po, grabe yung ulan dito. Lakas ang ulan ng bagyong Christine. Bahang baha. Ano po yung pattern. Strawberry ko po guys, okay naman. Check ko muna yung hang garden guys. Ito okay naman, di masyadong baha. Ito din. Ang kamutihan talaga guys, sobrang baha. Fish pond kasi yan eh. Ayan. Check ko lang. Dito. Grabe din baha. Pero, safe po yung mga tanim natin at, ayan o, taas ba? Okay, di ba? Coverin natin. Yung harap namin, guys, grabe ang baha. Ito. Ito yung sinasabi ko. Ayan po. Ayan. Baha. Grabe po yung ulan. Dire-diretso, 3 oras. Simula madaling araw. Yung parking namin guys, okay naman. Safe pa yung NMAX. Payan ko. Dito tayo guys, sige. Grabe yung baha. Oh. Pathway namin, baha. Ito, bahang baha. Alas 7 pa lang pa ng umaga ngayon dito sa amin guys. Yung kanal dito. Alam ko sa dulo dun guys, so mabaha na. Taas na ng baha dun. Okay naman pala yung kanal. Pero diretso naman po yung flow. Ang lakas oh. Wala po kasing right of way ang water. Tignan nyo guys oh. Yan. Tapos meron din dito. Yung sapa. Walang right of way. Yung baha na po dun oh. Kasi yun yung pinaka-catch basin sa dulo. Kalabasahan natin guys, okay naman dito. Yung kamote lang talaga ang babad sa tubig. Hindi nyo lang po siya makita, pero puno na po siya sa tubig dyan. Kasi yung dahon ho. Baha na po iyon dito. Ayan po. Hang baha na po yan din. Kaya ingat kayo mga katabs. Hanggang bukas pati ang ulan na matitindi. Although hindi maglalandfall yung bagyong Christine, mapapaulan po siya. Ingat po kayo. Kasi yung ulan pa bugso-bugso po. Ayan na naman, dumilim na naman.
Nag-brown out pero patay sindi lang ho. Hindi po yung brown out na total brown out. Ano ko lang ating bareta. Time check is 11 a.m. 11 a.m. na dito sa amin. Walang tigil po yung rain. Ngayon lang po tumigil ng konti. Ito po talaga is like flood area po talaga dito sa amin. Sana hindi masira yung kamote, guys. Ayang eh. Yung mga laman na kasi yan. May choir na po dito. Oh. Diba? They're singing. Eh, katapos ang bilis na ng current dito. Malapit na tuntuhod yung tubig here. Look. So yung mga katabs, may isi-secure po akong tanim ko dun kasi baha. So tara, samahan niyo po ako. I-time check po mga 1 na po ng hapon. Ang dilim po. Malakas ang ulan. Wala naman pong hangin. Pero malakas ang ulan. Biglang humangin. Wala naman po kami ng hangin. Ngayon, biglang humangin. Sabi na po kasi ito, ubutin na lang. Naiangat ko na po yung aking mga tanim. Kaya, less po sila sa lunod. Dito ang rambutan ko nalulunod kasi baka yung sinecure ko. Hangin bigla, guys. Look. Biglang humangin na. Kaya nawala. Ulan lang siya. Yung pipino natin dito, nag-ano ako at yung iba po, hindi natutuloy, guys. Hindi nagtutuloy yung mga maliliit. Hindi nga katulad yun. Pwede na po yung harvest. Yung para lumaki po yung sunod na mga sunod na mga bunga. Bigla pong mahangin. Bigla pong humangin. Earlier wala pong hangin. Ngayon po, ayan. Ito yung gilid. Ang dilim po, sobra. Siguro yung napaka lawak ng clouds na cover. Then ko po kayo dito sa at alam ko super baha na po dun sa pinaka-catch basin. Papatang school. Ito po, dapat natanggal po ito. Para po mag-flow ito. Kasi hindi siya maka-flow dito dahil may mga bara. Ayan, tanggalin ko po. Tignan po natin yung ano ko dun, guys. Ayan. Garon pa din. Malakas talaga volume ng water. Ayan. Dito
Ito naman, basta ano na talaga dito. Hirap lumabas yung tubig dito. Anuhan natin dito guys para makalabas. Kasi makalabas eh. Madami ng tubig dun. Hindi po masira yung patoy nating maliit. Launan na siya guys. Pa. Yan. Dapat kasi may tubo sa ilalim nito. Silungan na po yung mga manok natin. Ganyan po nakasanglan. Ganyan po siya steady magulan. Yan. Kita niyo po yung hangin. Sabi po tayo. May hangin na po kasama yung ulan. Ay! Yung payong! Uy! Payong-payong pa! Sabi, lakas na po ng ulan. Yung payong bumaliktad pa po yun guys. Kukunin ko pa. Sana magkasurvive yung mga tanim ko. Bigla pong lumalakas yung hangin. Yung saging natin, hold on siya. Baha na talaga guys. Ingat po kayo guys. O ayan, hangin bigla. Ayan. Laylay na yung okra natin. Hello. Ang lakas na ulan. Bagyo kasi. Kaya tagal ko ng kahoy para hindi mahulog. Yeah. Bago ko end on vlog. Kanina pa actually brown out dito mga alas G. Tapos patay sindi. Ano po? Bye na. Noodle. Yung basa. Yung raincoat ako basa pala dito. Baha na guys. Ang ating harap. Tapat. Okay lang din. Huwag dito tayo sa loob. Hi, Sri! Hi! Hi, everyone! Hi, guys! Hi, guys! Hi, guys! Hi, si Ponsi ulit, guys. Guys, ingat kayo! I'm check. 10:53. Doon, normal na baha po doon. Ang banga, taas-taas na, hanggang sa palengke. Baha po daw doon? Grabe hangin. Tara na.
October 24 ngayon guys. Bali, end ko na po yung vlog ko. Coverage ng bagyo. Okay naman kami dito guys. Ngalanggang panahon dito ngayong today lang siya. Sobrang windy. Windy. Sobra. O yung tinapay ko ha. Ayan, tignan nyo po. Ganito lang siya buong araw. Never pa siyang uminit. Tyro naka-jacket ko no. Si Jiro. Si Jiro Ito, mabango yung nandito. jacket ko, Nag-discharge mabango. sila at brown out pa po sa amin. Kala ni Zero, baliktad yung baliktad yung And jacket. Tuloy. MJ and Reed! Hi guys! Bye-bye! Hi guys, today, yan mag-guide ka sa vlog.